What's up mga kadudskis? Dito tayo, kuha tayo ng ayuda. So ngayon lang tayo nakapag-video kasi may mga bantay na mga gwardiya. Medyo mainit, social distancing daw. Actually kanina pa tayong mga around 7:10. So number 100 na tayo. Yung iba mga 6:10 pa lang nandito na. 56 pa yung number ni sir eh. So yan mga kadudski, ang mga kabayan natin na nagtsatsaga para sa ayuda. Ayan, ganyan ang buhay mga kadudski. Awat ha? Ayan pa ikot-ikot yan mga kadudski. Awat ha? Ang tagal, nakakainip rin. So sa mga hindi pa nakakuha mga kadudskis, ganito po ang proseso. I-check nyo po kung pumunta po kayo sa www.polojeda.com. Tapos machi-check pag first time applicant po, i-follow nyo lang po yung step by step na procedure paano mag-apply. Pero yung mga previous na nag-apply na pwede nyo i-check yung kung either approve or hindi approve yung nyo, apply nyo. Kasi ako last April pa ako nag-apply, April 12 to be exact yata. So luckily approve naman yung sa atin. So pero most probably naman approve lahat. Yun ang haba ng pila mga kadudskis. So tingin-tingin muna tayo mga kadudskis. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Yun no. So mga kadudskis, medyo malapit na tayo mga kadudskis. Siguro pang na tayo. So sigurado sa loob pipila rin tayo mga kadudskis. Pero talagang gano'n mga kadudskis, ika nga patience is a virtue. So tiis-tiis na lang. Sana makahapol ka nga sa trabaho. Yung mga kadudskis, kaya sa mga kukuha 6 o'clock alis na kayo sa bahay para hindi na kayo maipit dito ng sobra-sobra. So, kung wala naman trabaho okay lang. So mamaya na mga kadudskis. So mga kadudskis, papasok na po tayo. Sa wakas ito po pala yung mga mga kadudskis. Oh, screenshot. Kadudskis, mag-line up tayo. Yung go. Pwede yung gamitin yung dati sir? Hindi na? Kasi galing ako dito kahapon. Okay lang, parehas yun. Yung mga kadudskis, nandito na tayo sa loob. Pila pa rin. Parang hindi tayo matatao.
Talagang pila pa rin, parang pumasok lang para pumila. Oh, hirap talaga. So mamaya na mga kaduskis, baka masita ulit tayo. Masita na tayo ng pulis. Kaya mga kaduskis. Yan next stage mga kaduskis. A few moments later. You know. Yo, what's up mga kadudskis? Ito nga pala mga kadudskis, andito na. Number 174 pa tayo. Eh ang serving doon 1 to 20 pa lang. So batche muna tayo, tapos report muna tayo sa trabaho para balik na lang tayo dito kasi matagal pa to. Diba, God is good, God is great, God is love. Push lang, diba mga kadiskis? Siyempre bawal pa rin ang tamad. Relax muna tayo dito. Yun no. So mga kadiskis, nandito na tayo. Bumalik na tayo sa consulate. Sana makuha na natin. So hindi tayo pwede mag video pala dun. So mamaya na lang, update ko tayo. Sana makuha na rin para okay na. Sayang din yun, 10,000 pesos. So yung mga kadudskis, mamaya na. Let's go! Yun o! Mga kadudskis! Okay na mga kadudskis, nandito na yung pera. God is good talaga. So yung mga kabayan, kung gusto nyo kumuha ng sa yung ayuda natin is tiyaga-tiyaga lang po kasi talaga pong napakarami po ng although in fairness sa ating consulate talagang nahihirapan po sila, pero ginagawa naman po nila yung trabaho nila. Medyo natagalan lang kasi sobrang dami nang nag-clean. So nandito na tayo mga kadulskis. Malaking tulong rin po ito, lalo't no work no pay yung mga katulad natin. Ang init sobra. Ito muna tayo. Oh, so yun mga kadudskis. So ito na nga yung pera. Ito na taginting na $750. Yes, God is good. So please, nakuha na natin. Nag-apply tayo since April pa. Ngayon lang nakuha kasi due to technical problems daw po. Kasi supposedly ang pinili ko pong mode of transfer po is yung ipapadala sa bank account ko dito. Parang meron daw problema, hindi natin alam kung ano yun. So naging manual na lang dali But anyways, at least nandito na mga kadulskis. So talagang kung may tiyaga may nilaga. So yun nga mga kadulskis. So mga kadulskis, so ang moral lesson dito is kung may tiyaga may nilaga. Saka faith in God lang. Kasi tagal kong inantay ito kasi almost 2 months. So yung mga kadulskis, tapusin na natin tong vlog na to. Basta lagi natin tatandaan na God is good, God is great, God is love. Push lang mga kadulskis. Siyempre bawal pa rin ang mga tamad. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.